Hello mga Marshi! Tara, samahan niyo ako magluto ng Cajun Seafoods. Nakikita niyo naman, Mamshi, nakatakam. Ayun, tataba pa ng mga alimango, buhay na buhay. Kailangan, Mamshi, magpainit ng tubig para malinisan ang alimango. Sunod, Mamshi, linisin ang sukpo, tahong, at hatiin na maliliit ang pusit. Pakuluin sa tubig na may asin ang alimango, sukpo, pusit, tahong, and yung yellow na mais. Sunod, Mamshi, mag-isa ng butter at maraming garlic. Mas masarap, maraming garlic, Mamshi. Isunod ang Cajun powder, lusawin ito, halu-haluin lang at maglagay ng asukal. Hintayin kumulo, Mamshi, at ilagay ang pinagpakuluan ng mga seafoods. Kapag natimplahan mo na, Mamshi, pwede mo nang ilagay ang nalutong alimango, sugpo, tahong, pusit, at maliliit na patatas. Napalambot ko na yung mga patatas pala, Mamshi. Ayan, pwede nang halu-haluin yan, Mamshi. Mekos-mekos na. And lastly, Mamshi, huwag kalimutan ang yellow na mais. Ayun lang po, luto na. Kain na po. Thank you for watching. Bye!